try lang. Ayan, puro lang sa ayan. Hi guys, welcome to my channel, Autopix Junior Mechanic. May project ako, may gagawin ako ngayon, Honda Civic FD 2007 issue nito cranking but so ayan, meron naman siyang check engine light, tapos nag-scan na ako dito. Communication yung ECU niya, hindi siya binabasa ng scanner. Ayan. So hahanapin ko pa yung error kung sa mga supply o linya, baka may rat bite, saka pinakamalalang problema, ECU o computer box. So ayan, ini-scan ko na siya yung ECM ng Honda. Check ko ulit kung ayan, ayun niyang mag-communicate, kaya hindi siya umaandar. So may problema to sa supply o linya, o pinakamalalang problema, computer box. So check muna tayo ng basic. So ayan, fuse muna, tapos harness. Ayan, subukan ko siyang paandarin ngayon kung try lang. Ayan, puro lang sa redondo o cranking, ayaw niyang tumuloy. Patayin ko mo to. Okay. Nakakita mo ng gas? Oh. Hindi, ayan mo na yung kailangang maayos yung yung saan ba yung test probe? Saan ka nabili yan? Ayan, tinest ko lahat ng fuse dito sa loob gamit tong probe. So, yan, okay naman lahat. Dito okay naman lahat ng fuse dito sa loob. So titignan ko na lang doon sa labas kung may mga putok na fuse. Ayan, pati dito sa labas chinek ko isa-isa lahat ng fuse. Buo naman lahat ng supply ng papuntang computer box, lahat ay buo. Itong relay na lang ang nakita kong may diferensya, yung dito sa 7 saka 11 na slot. Itong brown, dalawang brown yung may problema, yung relay ng makina o engine relay. Kasi itong isa lang naman to, bali sub niya lang yan. Ayan, itetest ko ngayon yung dalawang relay gamit yung multimeter. Bali disconnect lang ng body ground para safety. Ayan. Nagamit na ako ng clip o para pang-rekta sa relay. Saan ang base na to? Ito. Ayan, ito yung pag-testing ng relay ng Honda. Bali nakakabit siya sa pin o paa ng relay dito sa kulay brown, itong dalawa po. Ayan, isang positive ground lang naman yan, yung dito sa itong
pin na to, yung paa, galing to sa ground, tapos itong isa. Ayan, ito na yung pag-procedure ng pag-test ng relay. Yung isang pin dito, pumunta sa body ground, ay sa ground ng battery, tapos yung isa sa positive. Tapos yung dalawang dilaw dito na sa tester. Nakaset siya ng continuity. Ayan, nagkakaroon lang naman siya ng sound, ng tick sound yung relay. Ibig sabihin gumagana siya, kaso hindi nagko-contact sa loob. Ayan, dito sa isang tester, iti-test ko rin siya, baka hindi accurate yung isang tester ko. Ayan, wala talaga siya, naka open line yung relay. Ibig sabihin wala talaga siya, tira talaga yung engine relay ng Honda. Ayan. Bali dalawa yung sira, itong parehas sa main relay ng ng computer box. Ayan, update ng relay ng Honda Civic FD. So ni-repair ko na lang siya kasi walang mahanapan dito sa Cavite. Meron dito puro circuit brand lang. Hindi naman maganda yung circuit brand, gawa ng meron tong resistor. Ayan, may resistor yan sa loob. Hindi pwede yung ordinary lang, baka mag-cause ng pag-iinit ng linya o mag-short yung module o yung computer box. So ito number. Ayan, naka-setup na yun yung dalawa kong relay. Yung dalawang dilaw nasa kulay siya ng brown, tapos yung natitirang dalawa positive negative lang naman yun, para matest lang yung relay. Ayan, naka open line siya o no contact. Ayan. Dalawang relay saka dalawang tester yung ginamit ko. So i-test ko yung isa, yung ito. Ayan, naka open line siya. Ayan, good siya, meron siyang continuity. Tapos yung itong, ayan, gumagana yung buzzer niya. Ayan. Okay, tanggalin ko. Ayan, ayan, open line. Tapos pag dinikit ko sa ground, ayan, ayan, nagkakaroon siya ng contact. Good yung contact niya, stable. Tapos dito naman sa kabila, ayan, ayan, okay siya. Ayan, gumagana, kaysa kumpara sa kanina nung hindi ko pa na-repair, hindi talaga siya nag-re-react o nag-re-response yung aking tester. So ayan, good siya parehas. Ayan, after repair, ayan, ito nasa battery siya ng 12 volts. Okay, yan. Baga tagal-tagalan ko lang siya, baka mamaya bumitaw. Hindi naman siya bumitaw. Okay naman. So good yung repair. Nabalikan ko na yung unit. So test ko na siya ngayon. Ayan. Susubukan ko kung may scan na. Ayan, ayan, subukan natin kung ma-scan na yung engine control unit o ECU. Ayan na. Yun. Na-scan na. Ayos. May trouble code lang siyang dalawa. Ayan. Tapos check na lang muna para kung ano yan.
para ma-check kung mapapandar natin ngayon. Ayan yung result, report. Check natin kung anong relay. So ayan, may trouble code siyang EDCS control relay. Ayan, escape lang natin. Tapos ayan, kanina yung gauge may trouble code yan. Ayan, wala na rin. Just communication lang ng computer box yun, ng ECU. Ayan, bali erase fault. Ayan, wala na yung check engine niya dyan. Pati dito wala nang trouble. Ayan, check ko muna lahat ng linya bago pa andarin. Kung may mamaya yung mga ground hindi na ay naluwagan. Ito yung ayan na yung relay, ni-repair pa, temporary lang yan. Yan, ipitan ko na lang yung battery ngayon para hindi, okay lang po ma'am. Okay lang? Opo. Buti nga may ilaw dito sa tapat eh. Kaya nga ba eh. Buti may ilaw. Maliwanag. Ay, dito na nga nasira. Doon naman sa bahay yan. Sa bahay nila doon. Hindi nasisira doon. Ayan, start. Subukan ko siyang paandarin ngayon. Sana walang maging ibang problema. Andito nga pala ako ngayon sa Barangay Mulawin, Tansa, Cavite. Ayan. Honda Civic FD. Yun, umandar. Ayos. Jamban. Okay. Warm up. And kakarga naman yung alternator niya.